Okay, go. Friendship test. Filipino movies. 1, 2, 3. Malyari! Lintian, kakapanood lang nindo sa bag ko. Tawang-tawa, girl. Go. Pinoy na babaeng artista. 1, 2, 3. Grabing kapalpalan yan. Magulay nga ni ka mo. Artista, singer yun. Saro ka pa. Love Radio DJ. 1, 2, 3. Nico Yala! Yung totoo, hindi ba pwedeng Jessa? O, isa pa to. O, brand ng alak. 1, 2, 3. Jack Daniels! Yan, kagulping aram pag sa bururatan. O, isa pa. Hindi na tayo tumawa. Maray taara mo. Filipino food. 1, 2, 3. Sisig! Ang namit nindong O, rapaduhon. ito pa. Igwapa. International cuisine. 1, 2, 3. Pasta! Ang papalpal. Magtrabaho na lang kamo, lintian. O magdangog kamo, mga istoryang kukurot, kikiliti at magpapakilig sa natutulog mong puso. Dear love, Diyos ko nationwide yan. Monday to Friday, alas 9 hanggang alas 12 ng udto. Rapaduhon ko kamo.